pasok ng Eagle News America para bigyang daan ang uh, special uh, report. Kaugnay po dito sa napabalita na pagpanaw ni dating Pangulong uh, Binigno Noynoy -noy Aquino III. Siya po ang ikalabinlimang Pangulo ng Pilipinas. Kaninang umaga ay uh, napaulat na ini isinugod sa Capital Medical Hospital ang uh, dating Pangulo at uh, kumalat nga sa social media ang mga balita na siya ay pumanaw na. Bagamat uh, wala pang formal na kumpirmasyon ang Pamilya Aquino ay ilang mga dating miyembro na ng gabinete ang uh, nagkumpirma sa kalagayan ng uh, dating pangulo at kasab sinabi na nga po ni uh, dating uh, Supreme Court Associate Justice sa kaniyang uh, Adolf Ascuña sa kaniyang uh, tweet na kumpirmado nga ang mga balita na pumanaw na ang dating pangulo at uh, sinabi naman ni dating Energy Secretary uh, Almendras na humihingi ng uh, privacy ang pamilya Aquino. Sa ngayon, inaantabayanan pa ang uh, formal na paglalabas ng uh, statement ng pamilya Aquino dahil nandyan na nga din sa Capital Medical uh, Hospital ang bunsong kapatid ng dating Pangulo na si Chris Aquino. At uh, sa kasalukuyan ay uh, nasa Capital Medical Center na ang ilan sa mga dating naging katrabaho ng uh, dating Pangulo sa Gabinete at uh, inaatabayanan din ang uh, formal na pag-aanunsyo. Bagamat uh, sa kanikanyang mga uh, social media accounts, eh, meron ng ilang mga nagkukumpirma. Uh, ito po ang uh, kauna-unahan na uh, pagkakataong napabalita na naisugod sa ospital ang dating Pangulong. Ngunit sa mga nakaraang pagkakataon ay uh, may mga reports na din ano, na, na siya ay mayroong taglay na karamdaman. Uh, sa pagkakataong ito, makakausap natin si uh, Vic Sumintak na tututok dyan sa Capital Medical Center. Vic? Yes, uh, Wang, Ito, sunod-sunod na ang uh, pagdating dito. ng uh, mga kakilala nitong uh, pamilya Aquino Kanina ay kumpirmado uh, nga na sa kailong uh, itin itim uh, na van uh, si uh, Chris Aquino, ang bunsong uh, buntong kapatid ni dating uh, Pangulong Noyne Aquino na nandito na rin sa Capital Medical Center. At uh, bagamat uh, sinasabi na ilan sa mga cabinet officials, dating cabinet officials ni dating Pangulong Noyne Aquino ay kinukumpirma na siya ay uh, pumanaw na pero ang uh, hinihintay natin dito talaga, yung official statement na manggagaling sa pamilya at uh, sa doktor mismo ni uh, dating Pangulong Noynoy Aquino dito sa Capital Medical Center. At iyon uh, ang uh, magiging uh, official uh, statement na pagbabatayan uh, ng medical uh, bulletin uh, ni dating Pangulong Noynoy Aquino na kanina nga madaling araw ay uh, sinasabing uh, itinakbo dito sa Capital Medical Center. So mag-antabay kami dahil uh, may uh, sinasabing uh, official statement na ilalabas ang uh, pamilya o kasi uh, dating uh, presidential spokesperson Abigail Balte, ang uh, sinasabing maglalabas uh, din ang uh, statement. So sa ngayon ay uh, sarado itong, uh, bantay sarado itong... Uh, pinaka main entrance ng uh, Capital Medical Center at uh, dagsana rin itong uh, mga kasama natin sa provision na nag-aantabay na magiging official confirmation at uh, dito mahigpit na pinatutupad uh, itong uh, siguridad at maging uh, yung uh, social distancing dahil tayo ay uh, nasa gitna pa rin uh, ng uh, pandemya at uh, mahigpit yung health protocol na pinatutupad dito sa area ng uh, Capital Medical Center. Yan muna well, at uh, magbabalik tayo mamaya kung maglalabas na ng official statement sa ugnay ng uh, ng uh, sa ni uh, dating Pangulong uh, Noy Noy Aquino. Vic? Wala dito? Yes, yes, Weng. Vic, oo. Uh, so, ngayon, uh, paano mo ilalarawan yung uh, sitwasyon dyan sa May Capital Medical uh, Hospital? Ano? At uh, may balita na ba kung ano ang cause of death? Wala. Pa, wala pa yung uh, official na sinasabi may mga balita na pero official ay kaugnayan doon sa kanyang uh, heart ailment pero hindi official eh. Mas hihintayin natin yung uh, official statement. Maraming uh, mga sasakyan ang uh, talagang uh, malagpupunta na dito, kinokontrol na itong uh, sitwasyon ng galing ng traffic dito sa area ng Capitol uh, Medical Center at uh, hihintayin natin yung uh, magiging official statement manggagaling mismo sa pamilya yun ang uh, bagamat may sinasabi nga na pumanaw na siya pero hindi yun ang official dahil ang hinihintay talaga dito lahat ng mga kasama natin sa profesyon ay yung official statement na manggagaling mismo sa pamilya. Dahil lang sinasabi dito ng pamilya as so now ay humihingi sila ng privacy muna. Eh, uh, dahil public figure, dating Pangulo si uh, dating Pangulong Naila Aquino ay eh, sinakailangan na maglabas ng official statement mula mismo sa pamilya kaugnay ng sinapit ngayong araw ng dating Pangulong Noy Noy Weng. Mm Vic, -hmm. sino-sino uh, sino -sino mga dating uh, katrabaho at uh, cabinet officials ang namataan na dyan sa Capitol Medical Hospital? Kanina sinasabi si Dinkis Sliman, si Marofa, yung sinasabi <laughs> uh, ng iba huh? <laughs> uh, sa dami nakita. Kaya sa hanggang si Lapak na sila dito sa loob ng environmental uh, uh mm -hmm. center way. Okay, so mahaba ang paghahantay maliban na magpasya ang pamilya na magbigay ng official statement. Uh Oo. -oh. So, pagkamantala, back to you muna, Weng, at uh, magkantabay sa ilan pang mga developments itong uh, malaking dito sa ating uh, bansa. Okay. So, uh, natanggap na ni Kapitan Pangulong Noy, Noy Aquino. Mm -hmm. Ayan. Uh, po ang pag-uulat ng ating kasamang Vic Sementak na tumututok dyan sa Capital Medical Hospital kung saan napabalita nga na kaninang madaling araw isinugod sa pagamutang yan si dating Pangulong Noy Noy Aquino at uh, lumabas na nga po yung mga ugong-ugong na siya ay pumanaw na. Pero uh, uh, sa mga paglipas po ng mga oras ay kinumpirma ng kanya mga naging dating katrabaho na pumanaw na nga po ang dating Pangulo. Nagsilbe bilang uh, uh, congressman ng Tarlac uh, bago naging senador at uh, noong ang 2010 ay naluklok sa Panguluhan si uh, Binigno Noynoy -noy Aquino III ang uh, panglabing limang Pangulo ng Pilipinas at limang taon matapos na bumaba, bumaba sa kanyang panunungkulan. Uh, yan nga po ang balita ngayong araw na ito, June 20. 24, 2021, araw ng Maynila at uh, yan din po ang petsa ng uh, sinasabing pagpanao ng uh, dating Pangulong uh, Binigno Aquino. Uh, may mga tamang proseso kasi sa mga pag-aanunsyo pero sa kasalukuyang panahon ay uh, nauna po talaga ang social media kaya hindi din agad-agad napapaniwalaan pero with the confirmation of uh, his former cabinet officials uh, at uh, yung mga taong nagpuntahan dyan sa Uh, Capital Medical Hospital ay uh, yun nga kinukumpirma pero ang opisyal na pahayag po ay manggagaling sa pamilya Aquino na ngayon ay humihingi din ng privacy ang uh, dating pangulo ang nag iisang anak na lalaki nina dating senador Benigno Ninoy Aquino Jr at ni dating pangulong Corazon Aquino ah uh, ko Aquino na nanungkulan po sa atin noong 1986 at nanguna sa uh, siya yung nagbenepisyo doon sa 1986 People Power Revolution. At bayanan pa po ang uh, maraming mga detalye pa na lalabas kaugnay dito at ano ang magiging uh, uh, sistema no doon sa pagbuburol, sa paglilibing, uh, pag-uusapan po 'yan sa mga darating na araw lalo pa at uh, panahon po ngayon ng pandemya. Ang Iba pang mga detalye kaugnay sa balitang ito tutukan po sa mga news programs ng Eagle News Service at ng Net25. Ako po si Wendy Fuente at ito po ang Eagle News special update.